Good morning, Kilona! Day off na naman. Siyempre, alams na pag day off. Nasa likuran ko na naman yung mga lata. Tsaka bote. Tsaka Tetra Paks. On the way tayo mga ka-That's Good sa recycling depot ulit. Kunti lang ngayon. Medyo matumal na yung hotel ngayon Wala nang masyadong guest Pero i-re-remit na natin ito kasi pag pag next week pa baka masyadong madami naman. Kaya dapat may lagay na sa depot itong mga to. Ayan That's Good nasa likod Pero mga dry yan, kaya okay lang. Tsaka walang amoy, hindi mabaho. Okay lang sa kotse. Tapos mamaya tayo, mag-grocery tayo ng pang 1 week. Tapos may pupuntahan tayong birthday. Niyaya tayo ng birthday. Birthday ni Charles. Yes, shout out kay Charles Habab. Yung kasama natin sa bahay, yung kahati natin sa bahay. That's good, birthday niya ngayon. Papa buffet, pupunta tayo mamaya. Lamig sa labas pero maaraw pero malamig. Ganda na ng mga mga puno, kulay red na yung mga dahon. Ito naman wala na, nakakalbo na sila Yung iba naman green pa. Ito ganda dito, red tsaka yellow. Masyado silang maaga. Early birds catches early worms. Late birds catches late worms. Ito ang re-remit natin ka-That's Good dito sa recycling depot. Kunti tao ngayon kasi tanghali na tayo. Tama, maganda. Ito ka-That's Good, lang i-shoot mo lang. Unang pasok, unang shoot. Yun 10 cents. 10 cents ang isa. Galing Ganito lang sana sa Pilipinas. Sarap mag-remit ng lata tsaka bote. Mga Tetra Pak. For a simple and easy recycling experience. Tawag nila rito na That's Good recycling. Re-recycle kasi sila rito. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bags lang. Siguro mga nasa $40, $30 ito. Yung mga plastic na ganito, dito ilalagay. Mga karton naman dito. Nasa kalahati na mga ka-That's Good nasa $16 na. Mga huling lata na ka-That's Good nasa 33 na. Umabot din ng 30. Hindi kinaya ng 40, 30 lang. Tapos click na natin tong confirm kasi tapos na. Ayun lalabas yung lumabas ito i-claim natin sa ATM. Pila tayo rito kasi ito yung mga hindi tinanggap ng machine. Ngayon imamanual ito na bibilangin, tapos i-multiply pa rin nila sa 10 cents bawat isa. So may bayad pa to doon sa
Yung isa nakakuha pa ng $1. Kunin natin dito. Scan. Isa. Tapos ayun. Tapos payout. Ayan, lalabas na yung pera mo dun. High-tech, $34.90. Tagal nung taga-bilang sa loob ah. May tao dyan sa loob taga-bilang. May alien. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Ah, that's good oh. Naka 30, ano yan? 34.90. Pang grocery. Oops, si Elvis Presley nandun nag-aantay sa loob. Ay, yan ang routine natin pag Sabado. That's good. Mag-recycle tayo. Tapos, grocery naman ngayon. Nakita mo yan mga ka-that's good. Nangangampanya yan. Tawang-tawa din siya pag may bumabisita. Minusinahan ko si Wensworth. Tumatakbong konsehal yun dito sa Kelowna. Mukhang hindi ko alam kung re-election siya o hindi. Pero masipag yun. Kung saan-saan ko nakikita nangangampanya yun. Mag-isa lang. Hawak-hawak niya yung placard niya. Tapos na nag-hi-hi lang siya sa gilid ng kalsada. Mag-grocery tayo mga ka-that's good. Naghahanap na tayo ng parking. Diyan tayo sa superstore kasi syempre super nga, di ba? Superstore. Kaya syempre diyan tayo mag-grocery. Supermarket day. For 1 week ngayon ang natin. Kakainis mga ka-that's good. Wala pa akong nakitang nakasimalmal. Lahat naka-smile. Pasok na tayo sa loob. The home of President's Choice. Ay, yung brand nila, President's Choice. Ang ganda ng truck ng bombero. Naubusan ng cart dun sa loob. That's good, kaya bumalik ako sa kotse. Kumuha ako ng $1. Kasi ito yung pang-unlock dun sa... Uy, may bakante. Hindi na kailangan ng $1. Ito. Kasi kung kukuha sana ako dun, lalagyan ng $1 dito para makuha mo yung card. Pero ito wala. So, okay. Ang layo sa entrance eh. Oh. Daming nag-grocery ngayon. Dito na tayo sa loob mga that's good. Yung mga parang mga sale nila, ganyan. Tinapay, sibuyas, nandun yung pharmacy. Kompleto rito eh. Dito muna tayo sa mga gulay, that's good. Ang celery, $2 ang isang stock. Isang ganito, $2. Ang laki naman nito. At saka fresh na fresh. Oh. Mukhang dyan lang sa likod kinuha. Kumuha tayo ng tawag dito, onion. Onion green. $1.49. That's good. Ang isang taling ganito, $1.49. Sarap ilagay sa mga lutuin niya. Sinigang, mga noodles. Walang saluyot dito, that's good. Wala ring sitaw. Dito, okay. Kukuha tayo ng cilantro. Ito yung cilantro.
Kung pabango sa mga lutuin. Kuha tayo ng parsley. Kaya, 199. Walang parsley na ubusan. Cilantro na lang. Parehas naman ang amoy yata yan. Cilantro na lang. That's good. 89 cents. Isang ganito. Itong kamatis naman, iba-iba na. Ito, 2.99 per pound. Ito, 197 per pound. Parang gusto ko yung may mga tangkay-tangkay. Yung may ganito pa, oh. Yung may nasa tangkay pa siya. Ito yung gusto ko, yung may ganito, oh. Kasi ibang klase ng kamatis ito. Meron pang mga brown na kamatis, oh. Maliliit. Ito yung green naman to. 99 ang pound, no? Ito na lang ang kukunin natin, mga ka-That's Good. Kasi ito yung masarap, lagyan ng bagoong. Ito, tama lang din yung hinog niya. Pipiliin lang natin. Ayan. 197 per pound. Per half kilo. 197. Kunin natin. Ayan, pinipili natin yung tama lang yung hinog. Masarap nito sa yung may bagoong, sausawan ng pritong isda. Dito naman tayo sa mga dahon-dahon. Ito mukhang okay to eh. Pinipili lang natin. Ito, oh. Na ano to? Sa daon ng aloe vera to. Aloe vera, oh. 199. Ito tayo sa repolyo. Ba't carrots nakalagay dyan? Ito pala, Taiwanese cabbage. 149. Yan. May durian sila rito. 499 per pound. Violet na repolyo. Cauliflower. Ito yung duck salted. Hindi pa luto ito. That's good. Mga itlog na pula pero hindi pa luto. 399. Kuha nga ako nito. Sarap din. Kuha nga ako ng isa. 399. Kuha tayo ng mushroom. Kasi tong mushroom? Masilbi ito. Kung saan nilalagay. Pasta. Mga ulam. Ginisa. Noodles. Pwede lahat. Ano naman yung mushroom? $4. Limit of 4. Hindi ka pwedeng lumagpas sa 4. Baka kunin mo lahat eh. Ayaw nila. Dapat 4 lang. Maximum. Pero isa lang ginawa natin. Ito na yung mga mansanas na tinignan natin noon. No? Tawag sa kanila, Gala. Gala apple. $8 ang isa. $8 ito, that's good. Ang laman nito nasa 15 pieces. Ang gaganda ng mga broccoli. Kuha tayo nito kasi rin to. Masarap din itong ihalo sa mga beef, lutuin na may beef. Sarap niya. Beef broccoli. 1.47 per pound. Titimbangin mamaya dun sa check out. Kuha rin tayo ng bok choy. Baby bok choy. Pang to. Galing China siguro to. Kuha tayo. Ito naman isa. Shanghai choy. Junior to junior. Junior bok choy. Ito baby. Baby ito. Ito yung mas ang lasa nito. Mas malalasahan mo. Itong junior. Yung baby kasi walang parang ito kasi may kunting
pait kunti, may laban pala. Nandito pala yung mga talong. Kaso ang laki naman. So, ay, may ano. Sa Ilocos, ito yung kabatiti. Kabatiti. Ayan yung tanglad. Ito yung opo. Ampalaya. Ayan, that's good. 77 cents ang per pound ng kamote. Ang lalaking kamote. Hindi pa ako nakakita ng ganitong kamote sa Ilocos. Kamote sa Ilocos, ang liliit eh. Ito, patatas na rin. Hindi masarap yung red na patatas. Gusto ko yung mga ganitong patatas. Sarap to ihalo sa adobo. Ano to kada to the 149 per pound. Sarap to sa adobo. Pwede rin to sa ano yung itlog. Itlog na may patatas. Sarap yan. O kaya yung corned beef na may patatas. Naku, yan ang mga breakfast. Parang Jollibee breakfast, di ba? Ito naman sibuyas. Ito naman yung mga sibuyas. Ang lalaki, oh. Ito yung sweet na sibuyas. $2.29. So itong kukunin natin. $3 ang pera ganito. $3 na to. Ito masarap ihalo sa mga Piliin mo kung wala mo. kaso mas gusto ko kasi pag mga yung halo sa adobo, mas gusto ko ito eh. Yung pagluto na yung adobo ka, that's good, diba? Lalagyan ko ng sibuyas yung ibabaw. Ito, oh. Para pag kinain mo, parang may wasabi. Lumalabas sa ilong mo yung sibuyas. Mas gusto ko to eh. So, kuha tayo nito. Tsaka ito, kuha tayo. Yung mga luya ka, that's good. $3.99 yung isang ganito. $3.99 luya. Yung bawang naman, $4.99 ito. $4.99 isang kilo. Sayote, $1.29 yung sayote. Hindi ko alam kung isang piraso, $1.20. Yung okra, $2.97 per pound. Yung mga iba yung okra rito, parang may hangin sa loob. Kamoteng kahoy, $1.79 per pound. Yung kamoteng kahoy, malinis, walang putik. Ito, yung shallot, ito. Yung mga pang pasta, may $99. Ito naman yung mga luya na lalaki. $1.67. Kuha tayo ng luya ka dati. Hindi pwedeng magpapaitan ng walang luya. Yan. Yan lang. Okay na yun. $1.67 per pound. Yeah. All-time favorite mga ka-That's Good. Ito ang all-time favorite natin na cheese. Kaso wala yung single lang kasi. Ito, nandito yung mga single. Original lang tayo. Masarap to, that's good. $4.49 ang isa. Ay, mga cheese yan. Daming tao ngayon. Tapos kuha tayo ng tofu. Sarap din itong tofu eh. Ihalo sa giniling na pork. Sarap nito. Wala tayo. Piliin natin yung legit na gawang Chinese talaga. Nasa mga $2.69 ang isa. Mayroong ito fried na to eh, oh. Na fried na. Nandito ba yung mabahong tofu ng Taiwan? Wala. So ito ang kunin natin na that's good. Sunrise tofu. Sarap nito. Dito na tayo sa mga karne. That's good. Yung pang steak. Ito yung mga pang steak, oh.
Kuha tayo ng pang-steak. Kaso hindi ito yung mga aged na beef. Mga fresh ito. So ang isa, 29.67. Dalawa, parang iba ang beef nila rito. May mga marble na tinatawag. May mga taba-taba sa gitna. Pero yan yung masarap. Depende kasi yan. Ito yung hindi masyado, wala masyado. Ito yung mga sirloin. Parang gusto ko to. Ito ang kunin natin. That's good, sirloin. Mahirap na sumubok na iba. Pero sa susunod, dun pa siya tipo. Ito, i-steak ko to. That's good, sarap. 29.37. Ano to? Nasa 1 kilo and 482 grams. So 1.482. Makapal to eh. Nasa 1 inch mahigit yung kapal niya. Ay masarap to sa medium rare. Medium rare. Ganito na rito yung mga beef, may cut na. Naman mga giniling. Yung mga ribs, oh. Yung masarap sa bawan, oh. Sarap sa bawan niya ito, pork ribs. Pork ribs to. Ito yung lalagyan ng taro. O kaya sinigang. Masarap to, sinigang. Kuha tayo ng isa. Yan. Magkano yun? 780. Ito Ang kasi dami malaki to. Ang dami. Mas masarap to yung mas masarap tong breastbone. Mas malaki kasi yung timbang na ito, 1.4. Ayun kasi pang isang lutuan. O kaya ito. Ito 11. Ano rin to? Mukhang maliliit na baboy, no? Maliliit na ribs yan. Ribs din to. Back ribs. Back ribs din. Ito ang kunin natin. Ito yung breastbone pero ribs pa rin siya. $18.24. 1.4 kilogram. Ito ang ribs natin. Pork ito, pork. Sarap sa bawan yan. Dito tayo sa mga tapos okay na yan. Punta tayo sa seafoods. Pero tignan ko nga lang itong mga pang steak nila rito. Mga halal. Dito tayo sa seafoods. Ito mga templado na, oh, mga that's good, oh. Iihawin na lang siya, oh. Kaboobs. Ito, mga ito naman i-oven na lang, ihaw na lang. Mga templado na. Kaso medyo hindi ko kasi yung timpla pag templado na. Ako kasi ang timpla ko lang toyo, bawang, paminta, parang timplang adobo. Yan ang timpla ko. Dito tayo sa seafoods. Mga frozen na yung mga seafoods nila rin. Pero may mga fresh din doon. May mga fresh doon banda. Dito tayo sa ito yung all time favorite ko rin ito. $12.99. Pusit to, pusit. Ang sarap nito, igisa o kaya ihalo sa pasta. Naku, the best to. Ayan. Tapos meron ding isda rito. Ito yung masarap ipaksiw to. Malasa, malinamnam. Ano tong isda? Mackerel. $8.99. Ito naman yung mga clam meat na ito. Ito yung masarap iprito. Ito malasa rin ito. Mackerel na malalaki. Ito tilapia, oh. May tilapia. May tilapia sila ngayon, oh. Bihirang magkaroon ng tilapia. Siguro sa isang buwan, isang beses lang ako makakita. Ito, $9.99. So, kuha tayo. Masarap itong ipaksiw, eh. Kasi sarap ito ipaksiw. Mataba. Tilapia na. Sarap. Lagay natin ito. Bihirang magka-tilapia rito.
Ito, may isa rin. Ito yung mga pang-ihaw, malalaki. Kaso, hindi na. Ito, may bangus din sila, oh. May bangus sila ngayon, oh. Bihira rin magkabangus dito. Kuha tayo ng isa, kahit isa lang. Pwede namang i-frozen to, eh. Sarap din to isigang, sinigang na bangus. O kaya, prito. Sarap na prito ito. Magkano to? May presyo na sa ano yan. Ay, yung may presyo, ito, 8.10. Walang barcode tong isa. Yung may barcode ang kunin natin. Walang barcode. Ito, 8.10. Ito, $8.10. Ang lamig. Nanigas yung kamay ko. Ito yung mga fresh. That's good. Pag gusto kong mag-ulam ng ano, ng tahong mo ano. Ito. Yung mussels. Ito yung mga crab. Ganyan yung crab na nakuha namin sa Vancouver. $12.49 per pound. Ito yung mga lobster. Itong mga lobster na to, siguro mga 20 years old na to mga to. Lalaki na yun. $18.99 tong baba per pound. Ito, $17.99. Ito naman yung mga oysters. Sarap din nito. Ano lang siya, i-oven mo lang. Ka-oven lang siya. Ito yung ginagamit ko sa pasta. That's good. Ang tawag nila dyan Manila clams. Kasi sabi, nung una daw, galing Manila daw yung mga ninuno nito dinala sa Canada. Ito may frozen na kadasud na pampano. Dito kasi kadasud kahit frozen, ano to, bagong huli ito na prinosen nung hinuli siya sa barko pa lang, prinosen na, kaya fresh pa rin tong mga to. Fresh frozen. Fresh pa rin yun. Kunin natin itong isa, $7.24, 1 kilo. Sarap to, prito. Sarap. Sausaw sa bagoong na may kamatis. So ito na yung nakuha natin kadatsud pang 1 linggo to. Pang 1 linggo sa 2 tao lang. Dito yung mga ice cream. That's good. Kaso malamig na ang panahon. Tsaka kung gusto kong mag-ice cream, gusto naming mag-ice cream, pumupunta na lang kami sa ice cream parlor. Para yung ice cream mo personalize. Ito yung may mga natural. Personalized ice cream. Ibig sabihin, ilagay mo yung flavor na gusto mo. Yung mga egg, organic na egg. Ito yung kinukuha namin egg, yung mga organic. 6.47 ang isa. That's good. Yung malaki ganun. Nahanap natin yung noodles. Tapos yung international mamaya. Kasi naghahanap ako nung growers na mani. Nandito na tayo sa international. Nandito yung Ligo sardines sa that's good. $1.19. Ba, mas mahal yung maanghang? $1.29. Pag tatlo bibilhin mo, $1.29. May San Marino rin dito, that's good, $2.49. May Century Tuna. Meron ding mga sardinas. Kaso, syempre, dito tayo lagi sa Mega Sardines. Dito tayo lagi. Mega Sardines. Ito ang pamatay natin. $1 lang yung Mega Sardines. Bumaba. Ang bilis ng binaba niya. Tumaas ang gasolina, pero yung Mega Sardines bumaba. Kunin natin. Pansahog sa yan? Pansahog sa repolyo. Ito na yung mga international section. Yung mga asukal. Ano kayong presyo ng asukal? $3.48 ang isang 800 grams. Hindi pa ginawang 1 kilo. British class. Ito yung kumbaga sa atin sa Pilipinas, wash sugar. So kukuha tayo ng isa. Ito $4.19. Ito brown. Malalaki kasi siya, mas malalaki.
Mas malalaki yung granules niya. Ito kasi, parang mas okay itong pino. Yung pino? Itong pino na lang. Ito, lalaki oh. Parang buhangin eh. Ito na lang. 349. May coffee ko rin dito, that's good eh. 7.99. 7.99. Kasi hindi ako nagko-coffee ko. 7.99 times 42. 42 na pala peso ngayon. Hindi, ang coffee ko ano? Ang coffee ko, Nescafe. Dito tayo mga kape. Ito naman yung mga rice. That's good. Pag gusto mo ng rice, yung 8 kilogram, $16.99. Depende rin sa brand. Ito naman, Kukuho rice. Kukuho rice. Ito jasmine, no? 8 kilogram, $29.99. Jasmine rice. Ito yung kinukuha namin, yung jasmine. Lambot lang, masarap. Saka ang kinukuha lang namin, mga 8 kilograms na dahil mabigat pag binuhat mo yung malalaki. Minsan ganito lang kalalaki kinukuha namin. Kaya bumibili kami ng bigas every 2 weeks. Ito may malagkit din na rice. Ito yung mga malagkit na rice. Ang 4.54 kilogram ay $14.99. Yan, that's good. Naghahanap tayo ng noodles mga ka-that's good. Yung minsan kasi paggabi nagugutom ako ka-that's good naghahanap talaga ako ng noodles. Minsanan lang naman. Ito masarap to. Wow, may chippy. 249. Bihira to magka-chippy rito eh. Mabilis mabenta to. 249 ang chippy ka, that's good. Kuha tayo isa. May Nova rin, 199. May cheese ring, 149. May sweet corn nga yun, 149. Ano naman, mga clover chips. May buy bawang dito, 99 cents. Yung buy bawang. Kaya pag yung mga pupuntang Canada, wag na kayo magbaon ng buy bawang. Marami rito. May dingdong pa oh. 78 oh. Dingdong. Hinahanap ko yung growers, wala. Ang gusto kong kumuha ng chicharon din. Pulutan namin ni Charles. Anong isa? Ito, chicharon. Lapid choice. Oh, mahal. Sarap to. Isa lang. Nakita namin si Maricel dito sa supermarket. Oh, Maricel, lingon. Ayaw. Dito kami sa bakery ngayon. Oh. Bibili kami ng tinapay. May nakita ka na? Malapit ko ngayon kaya pala hanap ni Beth, yung brochi. Brochi? Hindi ko alam yan eh. Yung kulay yellow. Ayan yung mga sliced bread nila. That's good. Oh. Buy groups of 2, $3 ang isa. Pero pag isa lang bibilin mo, $4.59. Ganito. Ang tigas. Tigas ng tinapay. Ayoko niyan. May hinahanap ako eh. Tsaka may gusto ako tinapay. Ay, mga cake nila. Ginagawa sa loob yung mga tinapay. Fresh na fresh. Ito mura lang oh. 169 lang isa. Kaso parang hangin, no? Wala na siyang bigat. Parang bulak. Iba-ibang klase. Just one packet? D'Italiano. Kaya broche. Ito yan. Yan yung broche na Excuse me. 3 ang isa pag dalawa bibilin mo. Pag isa lang, 369. Oh my God. Ito yung mga gusto ko eh. Mga ganito.
$5 yung apat. Ay, yung dalawa. Sobrang tamis nito. Ganito sana. Parang ano to. Kaso ang laki. Yung kalahati lang sana ganito. Hirap hanapin yung tinapay ko. Ito kasi kadas ko, ang bilis masira. 3 araw pa lang, di ko pa nakakalahati, nasisira na. Ito, October 12. October 12 yung expiration niya. Ano na ngayon? October 12 agad, 2 araw lang. Ito. Mabilis ding masira. Dapat mabilis akong kumain. Dapat bilisan ko palang pagkain kasi October 12, maano na siya. Ito na lang kunin ko. $2.49. Ito ang hinahanap ko. Ayos. Let's go. Ayun, tapos na. Ayan, ito. Pang 1 week ito. Bayaran na natin. So, pipila tayo. Punta tayo sa self-checkout para tayo yung walang cashier doon. Tayo lang. Tayo ang cashier. Ayun o, empty. Dito tayo. Dito na mga ka-Dutch food. Kailangan, pindot mo lang yan, start. Tapos, lagay mo yung PC Optimum card mo mamaya. Tapos, magkano na tayo, scan na. Yan, tapos scan. Tapos, kailangan ilagay mo rito. Yung mga ma-scan mo doon, ilagay mo rito kasi ima-match niya yung timbang. Hindi mo madadaya ito. Kapag binawasan mo to, tutunog siya. Papalagay niya ulit. So nag-i-scan na tayo. Self-scan. Dapat dito marunong ka lahat. Marunong kang mag-cashier, marunong kang mag-gasoline boy, marunong kang bank teller. Walang tutulong sa'yo rito. Pwede rin kung gusto mo. May cashier naman dun kaso mahaba yung pila. Yung sardinas natin. Lahat to i-scan natin. Mukhang hindi na nakaka-scan yung scanner. Yan yung tofu. Grabe, ang laki ng stick eh. Yung kamay ko yun, ang lapad eh. Pandalawang tao yan. So, yung mushroom natin. Yung repolyo. Pag ganyan, walang barcode. Wala kayong bag? Wala. Bakit dito ba? Search mo. Ay! Yan, magnifier. Asan sir? Dito po yan. Yan. Tapos search mo kung ano siya. 1. Done. Lupit ah. Walang barcode kasi yung mga gulay. At tulad niya, walang barcode ulit to. Tapos, hanapin mo yung ginger. Ayun o. Tapos titimbangin niya yan. 164 lang. Yung scanner pala, timbangan din. Tapos, ito naman, yung broccoli natin. Yun. Titimbangin niya ulit doon. Tapos, bibigyan niya ng presyo. Yun, oh. Hanep yan, ah. Timbangan na, scanner pa. Ito naman kamatis.
Tapos, pindot mo yung kamatis. Ayun ba to? Baka apple yan. Hindi, ito yan. Yan yata. Ito. O, Ay, ito. hindi, ito. Yan. Ayun, oh. Inis kayo. Tapos yung bok choy. Alam ko meron to eh. Yung bok choy, wala ring barcode yung bok choy. Titimbangin din niya. Diba, mahal yung Dodobol. Mahal yung batso ah. Yung bok choy junior pala, 542. Ito naman yung sibuyas. Walang yan. Ito naman yung patatas. Potato. Yun, no? Pag mga walang barcode, titimbangin nila. Okay na. Ilabas Ito mo naman na yung pambayad cilantro. mo pa. Cilantro. Wala rin yan. No barcode. Yung bread, hiwalay yung bread, no? Kay kala sa kanila yun. Ayan. Tapos, hawakan mo to. Ikaw na magbabayad? Eh, ikaw na. Sige, sige. Sige, ikaw. Kala ako lusog na ako. Hindi, sabi mo kasi. Pay. Yung PC Optimum mo. Bakit my health is on the way pa? Yun na. Tapos, ito, ilalagay na rito sa ano. Ilalagay na rito sa card. Tapos, Ba't di kayo bibili yung malaking ganyan? yung patatas. Parang mapipili. Kala. Kami lang naman nagpapatapos sa bahay. Dito natin ilagay yung mga frozen natin. Ay, huwag yung mong nalaglag. Thank you din. Mag-e-edit pa ako din. Ayun. Tapos na. So, palabas na tayo. Tapos na ang grocery. Ganyan. Minsan, mga every Saturday. Wala tayong plastic bag. Ganyan. Tapos, bubuhos na lang natin sa kotse. Wala tayong dalangan, recycling bag. Yan. Nadala natin itong card. Nandun sa kotse. Yun, no. Kaso tansya ko, lagpas pang 1 week ito. Ang dami. Hina naman kaming kuwain, eh. Yan, bag na tayo rito. Anong ginagawa ng bag ng Walmart? Bag ng Walmart gamit natin, pero sa superstore tayo nag-grocery. Grabe kayo. Ayun ang Walmart pag nakita tayo nito. What the heck? Sabihin nun. Mamaya ito, lambot yan. Yung mga frozen muna. Yung matitigas. Pwede patungan to ng ano eh. Kasi frozen naman. Ibabaw na yung mga... Yan, lagyan mo yung gulay dito para meron silang ano. May pampalamig-lamig. Oo, dito na yung mga gulay sa ano.
May frozen goods para lumamig siya. Ito yari to bukas. Breakfast yan. Sabay kamatis na ako. O, ayan. Tapos takpan natin ganun. Zipper natin para yung lamig. Makulong yung lamig nung ano, mga frozen sa mga gulay. Para di yan. Tapos ito, suli ko dun. Siyempre, nakakaya namang iwanan lang dito, di ba? Suli ko dun, sa lagayan. Maaraw, pero malamig yung simoy ng hangin niya. Gutom na ako, tama. Papakain si Charles, birthday niya. Teka, ba't nandyan yung bag sa taas? Ibaba ko kasi tatakpan si Elvis Presley. Hindi na si Elvis dito yan. Para kikita, ayan, oh. Ayos. Ito ka, that's good. Yung grocery natin ngayon. Tama ba tong resibo ko? Baka ibang resibo ito. Tama. Ito, ang haba, oh. Lahat ng binili natin ay, ang total nun ay 126.78. Ginamit natin card. Nasaan na yung tax? Ito yung, ang GST niya. GST lang pala to. Tsaka mura lang. Mura lang pala pag ano dito, ang tax pag namili ka rito. 126.54 yung items natin, naging 126.78 lang siya. Mainit sa loob. Mag-aircon tayo. Mag-aircon tayo. Pinakamalamig. Nabilad kasi tong kotse kaya mainit eh. Pero sa labas dyan, malamig yung hangin niya. So ayan ka, that's good. Ito naman, hindi naman to parang weekly, kasi weekly kaming nagsusuper, nag-grocery. Weekly kami sa grocery, pero minsan hindi maabot ng 126. Minsan naman mga 100, kanyan. Minsan 75, depende kung ano yung gusto namin kainin. Ito, ang tansya ko nito, aabot to ng 1.5 week. Mga 10 days. So sa susunod, pag nag-grocery kami, siguro mga na lang, mga $50 na lang. Baka wala pa. Kasi mga dagdag na lang. Oo, kasi yung tilapia, halimbawa, 3 na yun eh. Ilang kainan na yun. Yung isang tilapia, ang laki eh. Mukhang isang kainan lang yun eh. Ganun. So ayan yung grocery natin ka. That's good. Ganyan mag-grocery. Sa susunod, subukan natin pag nag-Costco naman. Sa Costco mag-grocery. Pinagpawisan ako doon. That's good. Sa Costco naman, wholesale doon. Ang lalaki ng bibili ka ng patatas, isang sako. Wala doon yung patatas na 3 piraso, wala. Malalaki doon. Pero subukan natin minsan. Pupunta na tayo sa kainan. Gutom na ako. Magbo-buffet tayo ngayon, mga that's good. Tama-tama, gutom na. Yun, nandito na tayo sa Dragon King Highway 97. Yan yung Dragon King. Pinipick upan ko rin ito sa Durdas. Katabi niya yung hotel, Kanata Hotel. Kanata Hotel. Pero dito tayo sa Dragon King. Dito tayo kakain. That's good. Chinese foods. Sarap na ito. Hanggang 2:30 lang pala. Lipat tayo sa Buffet 88.
Hanggang 2:30 lang pala tong Dragon King. Eh, alas 2 na. Dito tayo ngayon sa 88 Grand Buffet. Ano rin to? Chinese din to. Sarado yung Dragon King. Dito tayo sa Grand Buffet. Sarap daw kasi rito din. Malawak din tong arcade na to. Yan yung Staples. Yan ako nagpapagawa ng business cards. Staples. Good picture. Tignan ko nga muna itong mga... Uy, sarap nito ah. Yung sour soup. Oops, tapos ito. Onion ring. Onion ring. Onion rings. Rice. Sweet and sour. Ito. Barbecue pork. Yan naman, black pepper shrimp. Black pepper shrimp. Ito yung black pepper beef. Mixed vegetable. Tapos, lo mein. Meron silang lo mein. Tapos, dumpling. Yam, tempura. Ito yung parang kamote na tempura. Chicken wings. Yari sa akin yan. Spring roll. Dry garlic ribs. Squid ring. Ubus na yung squid nila. Wala na ring. Sisig fish. Ito yung mushroom. Meron pa rito. Oh. Baka maglalabas pa. Ito. Prawns naman. Tapos ito yung mga fruits nila. Salad. May mga dessert. Yun, ito ang unang pinggan natin. Ito yung tikim. Tinatawag. So, tikman muna natin bago tayo kumain. Ito yung mga tikim. Kumuha ako ng, ito malamig to, malamig. Wala na. Mushroom, chicken wing, may rice konti, may prawns, barbecue pork. Okay, bye. Tapos, ang unang plato. Charles, tara. Pangalawang plato, Charles, tara. Pangalawa na tayo. Pangalawang plato na tayo. That's good. Hindi tayo papahuli ng buhay. Pangalawang pinggan ko, mga that's good. Lomin. Beef, chicken wing, broccoli, ano to, fish, pepper fish, tapos ito, may nag-iisang ano, mushroom. Tara, pangatlong pinggan, siguro mga dessert na tayo, pangatlo. Parang gusto kong magsabaw. Hanap tong pangatlong pinggan ko, mga kadrats ko, no? May butchi na ako. Oh. Talagang ano na to. Pangatlong pinggan ko na. Naku, mukhang magpapang-apat pa ako, tsaka pang-lima. Ito yung butchi nito. Charles, baka doon. Ba't ang lit-lit? Kunti naman ang... Kunti naman ang... Kunti naman ang kinain mo. Ang sarap niya, no? Kaso pag malamig, hindi na masarap yun.
Ay, Bye-bye. Salamat Busog. kuya. May date ako eh. May kami doon lunes. Oy, sige. laki nung tiyan ko ah. Masarap din pala rito sa Grand Buffet. 88 Grand Buffet. Busog na busog. Laki ng tiyan ko na. Ang dami. Whew. Saan na tayo ngayon? Mamaya, bibiyahe pa ako mamaya eh. De-delivery tayo mamaya. Ah, that's good. Ang ganda ng mga bahay sa tuktok ng bundok. Oh. That's good. Ayun, oh. Oh. Dine-delibera ko rin dyan. Lalaking bahay yan. Ayun pa, oh. Ayun, oh. Oh. Nasa tuktok sila ng bundok. Karga tayo ng gas mga ka-That's Good dito sa Costco. Dito ako nagkakarga ng gas lagi sa Costco. Mas mura pa rin kasi rito. Ayun. Itong gagamitin natin yung card ng Costco. Ayan o. Membership card na Mastercard pa. Tatap mo ngayon dyan. Tapos a-approve niya kung approve. Pwede. Kung hindi approve, yari. Yung pag-approve na, buksan na natin ngayon. Okay mo. Tapos, yes. Tapos, tsaka natin ilagay itong yan. Tayo ang gasoline boy dito. Walang gasoline boy. Tapos, pili natin itong unleaded. Tapos, antayin mo mag-zero. Pag nag-zero yon, pwede na. Yun. Ayun, oh. That's good, oh. Bibilang na siya dun, oh. Tapos i-lock natin para mag-lock. Pa, yan. Pwede mo nang bitawang pag nag-lock na. Kakarga na siya. Full tank natin. Tingnan natin kung ilan ang full tank ngayon. Ayan yung tanker ng Costco. Habaw. Dito ka, that's good. Pang members lang to. Pag di ka member ng Costco, di ka pwede mag-gas. Lunes hanggang Biyernes, 6:30 AM hanggang 9:30 sila. Pag Sabado hanggang 7 lang sila. Pag Linggo hanggang 6:30 lang sila. Hindi, 30 minutes lang, no? Ano kaya ang gagawin nila dyan? Yan. Ito yung mga accepted cards. CIBC na Costco card. Yun yung gamit natin. Ito, CIBC pang Costco. Pero pwede rin sa iba gamit. 68 na, oh. Grabe, ah. Taas na mga ka-That's Good. 195 na kasi ang gas ngayon. Yun. 77.43. Tanggalin natin. Balik dito. Tapos takpan natin pa. Antayin natin yung resibo. Ayun. Ganun lang. Mag-gas. That's good. Oh. Ayun, that's good. Nakapag-gas na. Dami nating nagawa ngayong araw. Ganyan lang. Ganyan ang routine dito. Every Saturday. Ganyan ang ginagawa. Ito naman tayo. Uwi naman tayo ngayon dahil washing day naman ngayon. Yung building na yun, ka-That's Good, ang taas, oh. Pero tingnan mga dingding, mga plywood lang. Ayan, oh. Plywood lang, eh, oh.